Hello po mga ka-Team DFL, welcome po ulit sa aming YouTube channel. Yan, wala kaming camera girl dahil nasa bayan. Nagpa-adjust po ng ngipin. Kami po ngayon ay maghuhukay ng kamoteng baging. Yan, kasama natin ang mga team. Si Alex, si Ate Joanne, si Gigi at saka si Santi Paseng at saka si Auntie Ligaya. Good morning! Good morning po sa lahat ng mga ka-Team DFL dyan. Mataas na ang araw. Tana! Sasabak na naman sa init. Hi! Suso ah. Alay lakad. Ban! Hi ka Ban, dali hi ka mo. Talingan mo. Masungit naman. Oh, ayos. Hi guys! Wow! May pa-hi guys na siya. Oh, dali na kami. Hingal. Nangalay ng pagas. Mag-akyat sa bundok. Akyatan na naman. Ano ante? Kaya pa? Ante Joy Joy Joy? Katatapos na namin kahapon sa bundok-bundok na naman. Shout out mga anak ko sa Laguna. Hi guys. Guys, nandito na kami sa kanilang kubo. Ang munting kubo. Ayun oh, kahabol si Kuya Ulan. Siyempre eh. Hulimat magaling. Inukay mo na yata lahat. Inukay mo na? Dito, ka na. Punan mo kalabaw mo. Ayun na. Pagod. Ay, iba na. Ayun oh, kadaming galay oh. Yun. Ayun yung tinatanim. Kanilang kubo. Munting kubo. Kubo. Dami ng tanim. Tagalaway na. Ano kung may traktura pala ito eh. Magandang ano dito ng mani no. Yung sa atin kasi nagkurad. Nagkurad yun sa amin guys. May gamay sa kataglingan ito. Ayun na yung mga pangtanim ate, yung galay doon. Yung galay doon sa kubo, yun na yung pantanim. Diyan ko kaya eh. Ayan na, oh, kita mo guys. Ayun oo. Hala. Parang aso lang magkukay ah. Huwag naman eh. Okay. Oh, kalay kaya na. Ayun oh, yung kay Buddy oh. Kalaki nung kay Buddy ah. Aroy. Magtingin ka nga ba? Iden. Oh, tignan daw natin yung Auntie Ligaya. Malaki daw yung Auntie Ligaya guys. Ayun oh, yung Auntie Joy Joy Joy. Wow. Ay, may ano na siya Auntie. Yung araraw. Oh, ito. Ay, hindi na mo ito. Kuha ng kamuti guys. Hala, sige. Ay, hindi na mo yung hinukay ni Ulado. Aroy, kadami. Parang ano lang ah. Ano lang na hinukay. Parang nakaka-excite magkuha. No? Oh. Maglagay ka natin, Joanne. Puno na nga kaagad. Puno na agad yung lalagyan mo, ay? Puno na. Wala eh. Ben, labas mo dito yung sako. Maliit. Ano yung laki? Oh. May sako naman yan. Ano yung pagsako natin? Yung nani natin yan. Ang galay. Ay, panglaga yan. Ay, ito. Ay, nakalabas na siya. Hala. Ayun, kunin mo. Hala, kalaki. Mga inani namin kapon.
Punuin pa ito. Magkano ang kilo ng ano? Ganito? Yata kilo ngayon, bibenta na namin ng 30. 30 isang kilo. Ano na yan, assorted na. Oh, meron. Oh, ito pati. Ay, mag-araro ka, di ay yata marunong si Alex. Ayun. Oh, tabi. Sandali, ito pa. Oh, ante ah. Wala ka sarap. Ay, yung pa pala kadami ate. Daling ng trabaho ko. Sarap magpulot. Ayan, pag naumpisan niya yan lalo, pag dyan. Palit pala nalalagyan mo, te. Wala, kadami. Ayun siya guys, oh, nagkalat na, oh. Yan. Hindi pala tayo hindi pala hukay to. Pulot lang. Wala, oh. Mahirap yung taga-araro. Ginisapon ko na. Tuwaring na, tapon na, dabagas na. Ayan, oh, kunin mo yung maliliit. Sarap ilaga to. Ay! Wow. Diyan, naglaki si Alik. Si Alik pa ba? Nakatiwala sa akin? Wala man na kukuha. Traktura nga kita. Dito nga rin dapat yung daan yung likuan na. Hindi pa nga naabot yung pusod. Magmatamis mamaya. May pusod pala eh, kaya ba? Tayo. Kandal niya lang yun eh. Dahil mga tabunan dito. Kasarap mamulot. Hala, katakal. Kita pa, oh. Hala! Para kang ano eh. Ganito sana lang walang kahirap-hirap. Hindi na bungkalin na. Oh. Haba, oh, guys. Haba. Yan guys, ang dami nakuha ni Auntie, oh. Nakaisang kaing na. Bawi na natin. To. Sariya pa nga yung birak ng ganito. Oops! Wow. Ito guys, oh, magandang maggukay ng kamote. Hindi na hukay to eh. Pulot na lang. Babaw ang talab. Maganda kasi itong ano niya, lupa. Malapit na siya. Kabibilog, oh. Ay, nahilang niya rin. Stop! Wow! Katali kasi, oh. Go! Hey! Atras! Abante! Go! Ano? Nahilang mo kasi. Parang wala akong nahukay, leg. Ano ba, di? Meron. Ito pala, oh. Buddy. Si Buddy, guys, taga Ibanagyan. Oh, isa po siyang katutubo. Isa po siyang katutubo. Siya po ay kinuha Inampon ng ni Kuya Amboy. alaga po nila. Kuya Amboy. Doon po siya nakatira sa kapitbahay namin, guys. Magalis ka dyan. Yan. Ano, araruhin mo na rin. Matapos na yan. Mag-iararo na rin ang mga tao. Mati! Ayan, kahit mo yung bunton na yan. Kahirap pala mag-camera. Okay na ako na rin. Hindi ako na. Nakateknik ako. Wabo? Ada palod na. Baka mamaya ulo yan, Hindi pa ganun-ganun. Ada pa ganun pa siya. May patapa-dawa pa. Ano ba de? Nakarami ka na? Ayaw ko magpulot, nag-araro lang ako. Ayaw mo nagtang ang kamay. Ito guys, oh, ang sipag ni Buddy. Ilang taong ka na nga? Ha? Hindi mo alam? Hindi mo alam? Na, dinam mo? Birthday niya ngayon. Parang taniman ng kwan yun eh noon, kabute, sabi niya. Birthday niya ngayon, 3 taon na siya. Parang taniman ng kabute yun no. Buta eh. Sino kayo matanda sa inyo ni Charles? Matanda siguro, malakas na eh.
Nasa lakas pala yun. Magsama ka kay Malay mamaya? Dito ba? Doon sa Ibanag? Punta raw sila Ibanag. Sama ka daan? Alas 2 daw, alas 3. Kunin niya sana si ano? Kambal. Oo. Karamin ba na? Kung hindi niyo pa alam doon, magano yun na. Hindi, si Maloy na mag-usap, makipag-usap. Yan si Kuya Ulan, guys. Oh. Naghabol. Ay, habol, kalabaw. Wow! Okay, go! Abante! Ano yun? Traffic enforcement. Ayun, kadami! Wait lang. Ayun pa isa, oh. Sandali. Ayun, oh, sa tabi. Oh, yun, oh, kadami, oh. Ganun mo nga. May balantik na. Bumagsak guys ah. Ah, Hindi naman maiwasan yung balitong. unti, oh. Bagal na yung kalabaw, naiiyasin nyo. Napagod na. Kasiksiman kasi. Oh, ganyan talaga yan. Babae ba yan? Lalaki? Babae sila. Kaya pala kasi mag-ano mag-araro Nakita lang ng dalaga eh. Tamo binata. Nakita niya si Alec, nahiya. Ito guys, oh. Okay. Ayan, oh, Kuya Ulan. Buti makulimlim. Check natin yung nakuha natin, guys. Ayan, oh. Ang dami. Bali, bibenta nila ng 25 yung malalaki. 25 per kilo. Tapos yung maliliit, 15 daw po. Ay, 20. 25 yung malalaki, 20 pesos po yung maliliit. Oh, magmay na lang. Pa-PM na lang po. Anong tiligaya? Kaya pa? guys. Yung sagwi ko lang namin to, no? Naalala mo yung sagwi ko Oo, namin. te. Yan, ang galay niya. Ah, Sa likuran niya. Yung sa may kubo. sa likod. Kaganda ng ano na talbos. Sarap na ulam. Napagod na yung kalabaw. Pagpahingahin nyo naman daw. Hintayin niyo muna yung kalabaw. Magkape ka? Gusto mo? Kape? Pagod ng taga-pulot. Ano kayo sa kanya ano? Ayan, si Kuya Amboy, yung may-ari ng kamote. Kung may hari na. Oh, hi naman Kuya Amboy. Kuya Ambay, mga ilan ang kuha mo dito? Yung dalawang punggos na no, galay. Ayun lang? Yung Walang kinain ng sagwi abuno. ko, Walang abuno ta? yung napulot din na buno. Napulot. Sana Libre lang pala to lahat, guys. Wala siyang ginastos kasi yung abono pala napulot niya lang. Yung galay galing po dun sa kubo nila dun sa bukid, dun sa Guico. Sila po yung kapitbahay namin sa bukid, sa farm. Kapitbahay din namin siya dito sa sa Monteclaro. sana all libre. Masipag na yan, masipag yan, guys. Ang daming tanim. May mani. Hindi yan napipirmi guys sa bahay nila. Kala mo isang dosena guys ang anak, pero totoo lang tatlo ang anak. Tatlo lang ang anak. Tapos yung asawa teacher pa, oh. Sana hayahay na lang eh. Si Teacher Rosette. Pagkatapos araruhin, aanuhin pa, anong tawag dito? Suyurin pa para matanggal yung mga damo at makita yung mga nalampasan. Mga natabunan na yung iba. Hala, nagugutom na yata yung kalabaw. Pagod na siya. Sipag talaga ni Buddy ah. Ayun oh, pulot na lang oh. Baka isama nila ikaw mamaya, Ben. Sarap mamulot. Buhos. Yan. Kasukal kasi ito kapon. Merienda guys. Merienda. Kaya sinuyod ko magkasama yung laman. Biniritso ko ng inararaw. Dapat naglaga ka rosit eh. Ito nilaga na nga dyan kanina. Kanina eh. Wala, mahirap na magluto. Wala tayong tubig na pangluto.
Natuyuan kasi yung balon dyan. Wala nang kung... Pataas mo na naman eh. Sure, maingay kami. Sabi niya, kaingay niyo man. Kaya baka pala kasama sa vlog. Sabi mo kanina, pakita kita sa video. Nagalaban na nga daw. A few moments later. Ito yung ibang klaseng kamuti. Oo nga, yung violet. Puro ano, Hindi ugat. Bakit may violet? Ito, violet. Hindi ito, galing yan ng yung pang bundok. barbecue nga to, hindi na ano yan. Yung Yan ang pinakamaganda. mahal sa no? Mas mahal yung ganito, yung violet. Yan ang mahal. Hindi mo naglaman. Kaya lang matagal. Parang 9 months bago mo siya harvest. Ihiwalay na ni Ma'am Rosette ang mga pangpaninda. Ang malalaki at maliliit. Pag ganito daw, babae daw nagtanim. Kuya, Pag may biak na. pag may biyak daw. Pero si Kuya Amboy lang naman daw nagtanim dito. Bakit may ganito? Nadaanan siguro to Nang suyod at araro. na may biyak, may sugat. Ihiwalay muna natin iben ang malaki sa Oh, maliit. maghiwalay ka na. At isa Bade. Isa po. Oh, come here. Tapos nga kami magmerienda, guys. Mag back to work na ulit kami. Tapos na ang break time. Yung dalawang aso na yan, Kuya Ulan, kapatid ni Rambo. Nanay ni Rambo yan. Ah, nanay ni Rambo yun. Yun. Mas malaki na si Rambo. Pero si Rambo mas malaki na sa kanya. What happened? Anong nangyayari? Kalaki niyan, Kuya Ulan, no? Kalaki, oh. Masarap daw yan sa, pang tikol ng asawa. Pang tikol sa asawa pag, magkaaway. Sa araw nag-aaway, pero sa gabi nagabate. Ganun ba, Kuya Amboy? Ganun pala yon. Sa araw magkaaway, sa gabi magkabati na. Ayun. Kahirap po naman. Oh. Pagdalit dito, mararo mo to. Rin. Dali talaga, napudpud dito yan. Sud-sud na yan. Ba? Ayun. Pag si Buddy, tinakbuhan ka na sa ulan. Ayun po. Naku, yun na yung araw. Yun na si Haring Araw. Nang... Ito. Ayun, oh, kalaki. Ay, sayang. Hindi na maglaki. Ganito talaga to. Ay, may uod. Ano ba to? Oh, kalaki una daanan to. Ganda, meron. Ano? Oo, ito yung oh. Nilube. Ayun, oh. How? Di Carabao. Ante, ligayan dyan na ako. Akin na eh. Gusto i-explain mo na daw. Oh. Pag ganyan daw, babae daw nagtanim. Bakit gano'n? May biak. Pag ganito daw, babae nagtanim. Pero lalaki, si Kuya Amboy lang daw naman lang ang nagtanim dito. Ba't may ganyan pa rin? Ibig sabihin pala, Kuya Amboy, nako, umamin ka Kuya Amboy. parang kalukuhan yun ah. Yan, kailangan mag-separate. Matatanda na walang pante. Kasabihan lang daw guys ng mga matatandang walang pante. Sabi ng Tiligaya. Parang isang tiligaya. Wala pang pante. Walang pante. Malaki. Ate, malaki. Hindi yung malalaki. Yan. Maganda na pagkaano niya, wala man lang butas. Medium. Nakakamancha pala guys yung dagta nito. Medium. Ante, oh, large. Small. Hiwa-hiwalay natin. Ang malaki.
Maliliit. Ito, saan na to? Magkakaiba ng price. Saan na ito mapunta? Kung ganito, ilasin nyo. Ala, ante, walay daw yung damage. May damage ka dyan. Ante, yung damage daw, pwede mo nang iwi. Kon lang yan. Diyan lang sa ibabaw, wala sa loob. Wala din sa loob yan. Ito, babae rin ang nagtanim, oh. Ilang kaya yung babae? Baka may dinalang babae din sa Kamboy, ha? Ano nga yun? Baka nung nagtanim siya, may kasama. Sabi niya lang siya, yung pala may kasama. Mayroon tayo bibili siya. Nako, Kamboy. Nakakapagsalita lang yung kamotes, inamin niya na yung totoo. Ayun, no? Kahaba. Nagatidog, ne. Antri kaya? Dito, ante. Ne, nadakdak tulo datoy, ne. Wala. Sa atin, wala man lang tayo nakuha ganito kalaki. Pinakamalaki yata namin ganito na. Pangit yung lupa doon. Kaya ako. Ganito. Ito kasi buhagang mabuhangin pa. Mapalapalam di ko. Damanan ni. Ito, pwede na to. Ito lang naman yung damage. Maliit lang na damage. Pwede pa yan. Sabit lang sa suyod. Hindi naman sa bayan. Sa bagay. Na nasuyod na daanan. Hindi, dito lang man sa baryo magbenta. Pang ano lang, guys. PM na guys sa mga taga Monteklaro dyan. Gamit lang. Free delivery. May kasama ng malunggay to, guys. Parang ready mo. Wala pang malunggay ngayon. Magpan na. Separate. Oh, pati buhangin dyan. Kuya Olan ako lang taga. Nakalaki guys, oh. Super, super big. Auntie, oh. I need Para sa'yo. mainit. Sweet potato. Baka pwede kayang ano dito? Nahalo na. Patatas. Pwede ang kamote, baka pwede rin ang patatas. Parang aywan ko ba? Sa malalamig lang yata yun. Hindi rin sa ano mayroon eh. Diyan sa Laguna, may nagtatanim rin. May malamig sa Laguna. Para mo dito sa Mindoro. Ewan ko lang rin, pero may mga lugar din dyan na naanuhan na nun eh. Nay pa lubang. Kasi pag talaga ng inbin ay. Kadami naman kasi yung binubuhat mo. Kunti-kunti lang eh. Dapat pala dito. May ito naman. Dito pag paserte naman na iba. Ano, Je? Dalagang Pilipina, yeah. Kalalaki sa gilid. Ito, oh. Mahirap maghakot guys, mabigat. Gusto pa eh. Mainit. May na eh, tambak na nga, oh. Kunin mo pa yung init dito, yung kulay puti. Yung nilagay mo sa taas kahapon. Kulang sako natin na. Nakailang kaban tayo? Magsapin. Hali. Marunong na rin. Hali. Ano maglokano, ah. Ano yan? Dalawang kaban siguro. Hindi lang. Hindi lang, no? Dalawat kalahati. Tatlot kalahati. Tatlo. Ay, meron po doon. Ay, no, kay. Tingnan mo doon, Han. Hoy. Kalapona. Ligaw mo yung aso. Yan o, sako po. Hindi pa yata nagkain yan. Hindi pa kumain niya, pero ganado pa rin. Minamadali niya na. Kung kami lang yan, matayan. Araw sa bundok. Ha? Doon matulog. Ngayon? Nagkatampo Uwi ka yan. ngayon? Hindi nagsama. Naiwan ka na nila. Bakit ay? Wala pa sila nag-alis. Lipat pa silang kalabaw. Kaya pala gapura eh. Panagraw pa ng mais daw. Kuya Boy. Magtrabaho, ah. Kaya pala gapura. Kaya gusto niya magsama. Ano sila ng mais?
Isama po si Kwan. Pag di mo na isama yon. Tamban. Hindi nyo na yung buhat. Dito man ang kausay. Ayun, isama mo ba doon? Tama na yan. Kaya din pala magpili ng ganito. Di ba lang kung ilagay yun. Kaya nga. Madali lang ha. Kung siguro yung nagmamadali ka na lang. Kung ka na bala na isa. Dapat nagdala din kayo ng lagayan nyo. Ayan, ng lagayan nyo iuwi. Ayan o. Isang kaban. Yan, mabuhat mo kayo. Wala na naman kayo. Dito kami ha. Ikaw lang maunang magkakaroon. Saan po galing tayo pong manitay? Diyan sa pilapil. Magkala ng lagyayan niya. Yan guys, nakatatlo at kalahati kami. 2, 3, Wawa yan taga-dala niya. kalahati. Ano, ang tiligani ka pa tapos? Kinuha mo yata ang aming nakuha na perde. Nalam mo aming ramutaw. Ito yung bigay sa amin, oh. Magkano to? Ito po ang aming sweldo. Diba? Sweldo ng Team DFL. Magkuha ka na lang dito dyan sa inyo mamaya. Isang kanto at saka isang kaban guys ang sweldo namin. Joke lang. Thank you. Mauna na kami sa barrio, guys. Uwi na kami, guys. Bye!